are facing a cluster. Unang pick is Red Hat na. First pick sila. May subtraitor. So, may chance na first game natin. To live is to trick the Reaper. Ang left side is Red Hat na, and then Hoot hoot! Horology is my craft. Diggy is my name. gagamitin ulit na nila sa so, ang unang ban nila is Varus, and then All shall succumb to my power. walang magkukupra. Walang magkukupra dito. Walang no choice. This land is our homeland, and it will soon be our burial ground. Sa team nila, no? Anong pick ng head team party? Valor and royalty in a dead body. Ocean is not just our home. It is who we are. And then Joy, wala din kumukuha ng Joy. Siguro hindi pa nila I've been waiting for too long. si Hanabi. Among the planes exists the equilibrium, which I was made for. Importante, masaya. Yun lang. So, third pick na dalawa. Carry and Previous one. I will protect you. To me, fun is all that matters. When the body suffers, the spirit blooms. Favorite hero ko to Elsa, Sanjo. I am the power of light incarnate. So, nakikita ko dito, marami nilang single pick. Arya, sila yung isa, sila Blanco, and then, pero wala Chivalry is dead, and I will revive it. yung gusto nilang mangyari. Oh. Sa akin, pick yan. Oh. Panalo sa draft para sa'yo. Sa draft, sa tingin ko lang yung sa red pink. Red, pink. Red, pink, para oh. sa'yo, red, pink. Sige, para magkalaban tayo doon ako sa Red Hug na. Sige. Kasi gusto ko yung pick ng Kaja eh. Oo. Pwede manggulabog yan sa Leomorts early. Oh. Kasi medyo mahina. Magandang kasi start yung- ng red hagna nito. Dapat i-early game nila.
Ba. So lamang ngayon ang blue. 7-7 lamang sa dami. Tignan natin kung kukunin nila yung turtle. Medyo abang. Jester. At mukhang sa start na ng red pink party ang turtle. Tignan natin kung anong mangyayari. Jester. Grabe si Jester. Ano lang oh. Pero sino makakuha? Ooh! What a steal from Hayabusa. Hayabusa nakukuha. Wow. And tignan mo lamang si Leomord sa ano doon. Lamang sa level si Leomord doon. So nakuha ni POG Cat 'yon ng mas mababa yung ret 3 na pwede niyang ibigay, di ba? So nice game from POG Cat. Tingnan natin si mukhang tahimik na naman ng 7-7. Talagang dikit ang laban pero lamang ang red pink party para sa mid game na to. Jester. If nag-SS Leomord hindi na cancel at mukhang out lang sila. Hindi na nila itutuloy kasi conceal play. Tingnan natin. Uy, grabe naman yung pinasok na yun. Grabe yung SS na yun. Kaso parang disastrous. Tingnan natin kung kaya nila mabawi. Nakaisa. Jester. Walang napatay eh. Si Sorry lang ang napatay. So 1 is 1 to 1 lang yun. Medyo masyadong maasim yun, no? Pero ito, tutuloy pa din. Red Hug na. Atas. What a kill. Pinapasok na sa Torre. Pero actually, malapit pa rin yung laban, no? Hindi pa rin sila ganon ka, ang baba lang nung lamang. 600 gold ang lamang. Tingnan natin. Si POG Cat. Si POG Cat ang maraming kill. Tingnan natin kung sino yung lamang sa gold. POG Cat ang lamang. Nakapatay si 2 Chains, no? Nakapitas. Kagura Things. Nielboy versus Franz. Walang talagang magagawa ka dyan. Baka Franz yan. Benedetta yan eh. Solo kill from Franz. Pero tignan natin dito. May Lord na nabuhay. CJ1. POG Cat. POG Cat na kay Totski. Totski, POG Cat. Wala. Pero nagkabayo si Leomord. In case lang na siya yung makakalaban. Pero mukhang mamba out na yung mga tao dito. Okay. Medyo nagpo-position pa lang yan. Naglo-Lord Dance eh. No? Lord Dance. Pero mukhang tutuloy ba nila? Lamang Leomord magka-level. POG Cat hinila. Ay, James Delarne. Kuha. Nice. Pero tignan natin kung may magagamit ba nila. Patay? Dalawa? Oh my God. 3. Patay. Sa side ng red pink party. Nice clash para sa nakuha man nila. Ang lamang 600 lang pero kuha ang Lord. Hindi naman ito enhanced Lord so medyo kaya pa. Pero nice. Franz pumapalag. Nag-clear ng minions. Nice clear. Uwi. Mamba out. CJ1 nasa top. Kini-clear yung mga minions. So Sir Noli, sino sa tingin mo yung dikit na dikit ang laban? 29.3 parehas. And mukhang walang mapapala sa Lord, no? Pero overall map control parang lamang yung Red Hug na ang may map control, no? Kahit na sila yung nakuha. 100 na yung lamang. So sila na yung lamang bigla. Pero tignan natin. POG Cat nagpo-push lang. So sumi-slate push lang si POG Cat. Magandang gawain. Ayun naman talaga yung purpose na ito ng mga ganitong hero. Tulad ni Hayabusa, tulad ni Ling. Tulad ni Lance. Pero pagdating sa clash, no? Kung makakuha sila ng clash, pwede sila makabawi. Lalo na dito si Sorry nag-set para kay Jester. Jester 2 chains patay kay 2 chains. Ang ganda ng pitas pero si Nielboy papalag. CJ1 nag-SS flicker out. Mamba out. Si James still learning mag-SS ba? Ayun na nga nagkabayo na. Benedetta nag-SS din. Ang ganda ng clash. Malalim. Red Pink Party. 2 kills. 2 chains. Si 2 chains yung Makate. Kailangan tignan natin yung ni 2 chains. Naka-lightning na. Saka Rado Pages. yung wala.
Clockwork. Sorry, Rado Pages sa LOL yan. Pasensya ka na. Parehas lang naman ng gawa eh. Pero ito, nakabantay yung dalawa. Mga bush techniques muna tayo. Mga abangers. Yun no. Pero wala. Sinopress na. Kaso mukhang mali siya ng target. Si Franz kaya niyang mag side lane pero mukhang hindi niya kaya patayin si Pyojicat no. Kahit sabayan niya sa side lane si Pyojicat. Pero si Jester medyo malalim. Pero hindi si Net. Hayabusa, sorry. Pero pa-chill lang tayo guys no. Pero mukhang makapatay, sorry. Nice flicker out, ang bilis ng kamay. Parang parang minana kay kay Kyrie Niel Boy. Pero Niel Boy versus Franz tingnan natin kung ESS ba si Jester? Wala pa lang ESS si Jester. Conceal play. Jester. Mukhang ito na. Clash na naman. Tingnan natin ang mangyayari sa clash. Tinutuloy. Lord. Oh my God. Leomord na nakakuha ng Lord. Nice set from Atlas. 2 chains mga palag. Si Gigi buhay pa. Marami pa silang kaya pa nila ma-turn around pero hindi na. Mamba out na lang din sila para hindi na matuluyan pa. Lamang na naman ng Red Pink Party 16 versus 12. Lamang ng Red Pink Party sa gold at saka sa kills. 2k ang lamang sa gold. Pero Pyojicat pumasok. Makapatay ba ni Franz? Hindi umabot si Franz. Muntik pa mapatay ni Kari si Franz ni Gigi. What a dash from Gigi. Oh my God. Pero yung Lord nagpo-push na. Tignan natin kung magagamit nila tong Lord para mabasag yung third tower. Lamang ang Red Pink sa clash. Maganda to talaga lamang. Maganda ang lineup ng Red Hagna para sa mga solo pick or parang small clash pero pagdating sa 5v5 Atlas sa Kakagura talagang mahirap talaga. Tapos may Benedetta pa, Leomord, no? Pero tignan natin anong magagawa ng defense ng Red Hat na para dito sa Lord push na to. Zone out. Boost na boost yung Red Hat. Kailangan lang yung huliin. Para hindi makaligtas. Tignan natin So ginamit nila yung vision para malaman na wala na silang buff. Pero ito na. Medyo sa mga ganitong state ng laro, na lang tayo. Antayan ng objectives, no? Sa mga ganitong state ng laro. Kaya ako. Pag nakapitas dito si Pyojicat, siya yung lamang, hindi pa siya namamatay, no? Pag nakapitas sa side lane si Pyojicat, pwede silang Pero feeling ko pagdating sa clash, talagang Red Pink Party yung mayroong mas magandang line up para sa clash. Pero ito, nahuli si CJ1. CJ1 pumapalag. Makakapatay pa ata, pero hindi. Petrify para kay Benedetta. Ang ganda, Totski, tumama. Muntik na mamatay si Totski pero naka-win chant. Jester, aabot. Tumabot. Pero Pyojicat andito na para mag-clean up. Kaso wala siyang bawas kay Atlas. Kaya niya ba mapatay? Hindi. Franz. At mamba out again. Muntik pa nga. Pero Jester, James, still learning. Pag napitas nila to, kaya ba nila? Wala silang damage. SS para kay Benedetta. Pero wala ring damage si Benedetta. Ano bang... Grabe laban. Ito na yung Lord. Franz. Nagzo-zone. Sorry. Nakita ni Jester. Mukhang antayan lang sila sa Lord. No? Pero ito si 2 Chains. Kukuha kay Jester, nakalahati. Mukhang out of play si Jester. Pero sustained. Godlike. From 2 Chains. Benedetta nagsosolo. Tignan natin kung mabubuhay. Wala.
Dash gods to eh. Tingin ko kung sino makakuha ng Lord nito next. Parang yun ang mananalo. Tignan natin kung sinong kayang manalo. Sinistart na ni Leo Mord. Red Pink Party, nagsastart na ng Lord. Tignan natin tong Lord Dance na to. POG Cat, medyo malayo pa. Tignan natin kung kaya nila. Mukhang bibigay na lang nila yung Lord. At kukunin na lang nila yung kaya nila makuha. Nice try pero... pero mukhang papasok pa. Pipitas na naman sila kay CJ1. Pero mukhang mambaot muna. Antay ng Lord. Tama ang play. Nice play. So halos 4K na yung lamang neto ni Red Pink Party, no? Pero magandang laban, 19 versus 13 pagdating sa kills. Sinong pinakalamang? Si Leo Mord sa Red Pink Party and si POG Cat, 12K. Actually, si POG Cat yung pinakamaraming pera, no? Full item na si POG Cat. Pero pagdating sa clash, hindi na makagalaw si POG Cat, no? Lagi na magkakasama tong Red Pink Party. Kaya hirap na hirap siyang makapitas. So, tignan natin, Lord push. Masakit-sakit na itong Lord na ito. Hahampas na tong Lord, pero mukhang kaya ba nila ma-burst before ano? Pero mukhang ang prayo nila is ma-push lang itong Torre sa taas. Totski. Pero mukhang walang nagawa yung Lord. Pero meron pa rin yung mga enhanced minions. Oh, POG Cat. Jester. Kailangan makapitas na ito ni Jester siguro is si Totski, no? Pero mukhang hirap. Maganda yung lineup na defense nila eh. Inubos na yung mga tao nila. Ubus na pati dito. At pati yung mga buff nila wala na makuha. Si Hayabusa pag walang blue buff medyo crutch niya yan eh. Kailangan niya ng ano. So, nasa Red Pink na naman. So ang hirap ikaw yung pinakamataba sa kanila and wala kang buff. So kahit ikaw yung pinakamataba sa game, kung lagi ka naubusan ng energy, no? Sa mga dash in niya na ganyan. So sa ngayon, lull state na naman. Again, this tournament is brought to... pero si Sorry nag-SS ng walang flag. So, siguro dahil wala naman siyang objective na kukunin, no? Nice one from 2 Chainz, France. Mukhang last clash na ito. Pero, shutdown kay 2 Chainz. Mukhang si POG Cat. Pumapalag. Niel Boy nag-SS. So, press si France. Si J1 nandiyan pa din. POG Cat full pa din ng buhay. Jester, Niel Boy, tatakas, walang flicker si Niel Boy. Jester. Pero burstable. Nakakuha ng blue si Hayabusa. Kaya niya i-clear out lahat. Nagkakat si POG Cat. Benedetta, Jester. Nagkakat siya. Mainit-init na laban, no. Mukhang nung una mukhang mas maganda para sa Red Hag na yun, pero parang na-turn around pa rin ito ng Red Pink Party dahil nakuha nila una si 2 Chainz pero nakabawi naman sa overall clash ito si Red Pink Party pagdating nung set. Pero tignan natin. Mukhang bibigay ulit hindi napupunta ni POG Cat. And kuha ng Lord. So, maganda yung pinakita ni POG Cat, pero tama ka na sa draft, mas maganda yung Red Pink Party, no, pagdating sa Noli. Sa akin, puti siya. Pero pag 5v5 clash, lamang yung Red Pink. Pero tignan natin kasi etong si Gigi, medyo tumataba na rin, ha. Nag-Athena shield na siya against 2 Chainz, no. Kailangan lang ni Hayabusa na kumil. Ang problema kay Noli ang ganda ng bush spotting na itong mga nasa Red Pink Party. Oo, yun lang. At conceal play from Red Pink Party. Sinong may ipit? Si CJ1. Pero wala. Ang ganda ng pagkaka-SS out nun. And mabuburst agad nila agad yung Lord. Pero tignan natin. Kasi wala nang SS si Kagura. Wala na silang burst na reliable.
para sa buong team. So medyo kinulang sila ng firepower para ma-push yung tower sa dulo. Oh, pero POG Cat nagbabanta lang. Nagbabanta lang pumasok. Tamang shuriken lang tayo dyan. Ninja style pero si Franz papasok. Uy! Ang ganda ng SS! What a set from Atlas! At ito na ata ang pinakatapusan ng mundo. What a set! 4-man set from Atlas. Flicker SS. Sorry. Pinakitaan kung paano mag-Atlas ang Red Hagna. And for the first game of the best of 3 of the semifinals, Red Pink Party ang nanalo 1-0. Oh, what a game. Grabe yun. Woo! Grabe yun, Sir Noli. What a nice game. Pero I think sa draft lang talaga nagkatalo, no? I think may mga times na ang ganda ng pick off ng ang ganda ng pick off ng Red Hagna, pero pagdating sa clash hindi na makagalaw itong sila Gigi at si CJ1, laging na lang na si CC. Tapos nung tumaba ito si 2 Chainz yung pinaka-threat sa kanila pagdating sa clash, no? So stay tuned, no? 1-0. Itutuloy agad natin to. First pick naman ang Red Pink Party.